Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome to my channel. Magigisa pala kami ngayon guys ng repolyo na may hipon. Ayan guys, pinagsabay-sabay ko na pala yung bawang, kamatis, sibuyas. Ilagay na din pala natin yung hipon. Lagay na din pala natin guys yung ginisa mix. Ito yung repolyo din guys, lagay na din natin. Lagyan na din pala natin ng tubig. Ayan, halo-haloin muna natin guys. Lagay na din pala natin guys yung paminta. Pati asin. Ayan guys, hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless everyone. Bye.